Before we proceed on how to enable two-step verification, let us discuss first what is two-step verification on YouTube. Ano nga ba ang two-step verification na to? Two-step verification, also known as two-factor authentication, you add an extra layer of security to your account in case your password is stolen. Ibig sabihin, ito ay dagdag seguridad upang maprotektahan ng iyong account sakali mang may ibang makaalam or makakuha ng iyong login information. Alamin naman natin kung ano ang dalawang verification na to. These two-step verification are something you know, like your password, something you have, like your phone. We need to make sure na walang ibang nakakaalam ng ating password. Starting November 1, 2021, i-require na ni YouTube na i-turn on ang two-step verification to access YouTube Studio. Paano naman kung hindi mo ma-set up o ma-turn on ang iyong two-step verification? Kung hindi mo ito ma-set up pagdating ng November 1, hindi mo magagamit ang iyong YouTube Studio unless ma-set up mo ang iyong two-step verification. And now, let's proceed on how to enable two-step verification on YouTube. First, let's go to Google Chrome. Make sure lang na naka-login kayo sa Gmail account nyo. Then, click the desktop site. Okay. Then, type studio.youtube.com. Antayin lang at mapupunta kayo sa inyong channel dashboard. Okay, ito na ang overview ng iyong channel dashboard. Sa left side, lower part, hanapin lang yung sign na to. Ayan, makikita nyo na ang two-step verification. I-click ang turn on now at magpa-pop up ang dialog box na ito. I-click ang continue. I-type ang iyong mobile number. Pumili sa dalawa kung paano mo gustong matanggap ang iyong codes. I-click ang send at i-type dito ang code na na-receive mo. I-click ang next at antayin ma-verify ang iyong PIN. At ang last step, i-click ang turn on